sinasabing maraming pinagtagumpay na giyera mga French at mga Amerikano, pero dito sa Vietnam War, sigurado ang kanilang pagkatalo. Noong August 2021, ni-withdraw ng NATO at mga Amerikano ang kanilang mga sundalo sa Afghanistan. Ito ay senyales sa kanilang pagkatalo laban sa Taliban dahil wala ng patutunguhan ang digmaan. Hindi tulad sa Vietnam War, umatras sa mga French at mga Amerikano dahil hindi nila kinaya mga Vietcong. Sinasabing naging matagumpay na communist leader si Vladimir Lenin at si Joseph Stalin ng Russia, si Mao Zedong ng China, si Fidel Castro at si Che Guevara ng Cuba. Pero ang pinakamatagumpay na communist leader sa kasaysayan ay si Ho Chi Minh, ang leader ng communist Vietnam. At ang kanyang kanang kamay na si General Nguyen Giap, ang pinakamagaling na general sa 20th century. Mas magaling pa ito kung ikumpara mo ito sa mga general ng Germany noong World War II, at mas magaling pa siya kung ikumpara mo ito kay General Douglas MacArthur. Kung titinan mo ang pagkatao ni General Nguyen Giap, isa siyang abogado at hindi siya nag-aral sa Military Academy. Pero paano nga ba niya tinalo ang dalawang makapangyarihang bansa ng France at Amerika? Si Napoleon Bonaparte, siya ang una naging emperor ng France, isa siyang military genius at siya ang pinakamagaling na general sa kasaysayan. Dahil sa kanyang angking galing sa military strategies at tactics, 60 to 70% ng pag-aaral ng Military Academy sa amang panig sa buong mundo ay taktika ni Napoleon Bonaparte. At yun ang pinag-aralan ng gusto ni General Nguyen Giap. Ito ang kasaysayan ng madugong digmaan sa Vietnam War. Vietnam, meron itong lawak na 331,000 square kilometers at isa ito sa malalaking bansa sa buong mundo. Halos kasing lawak ito ng Pilipinas. Noong 1858, ang Vietnam ay bahagi ng French Empire ng French Indo-China na kinabibilangan ng mga bansa ng Vietnam, Cambodia, Laos, ilang parte ng China at Taiwan. Nang natapos ang World War I noong 1918, nangyari ang treaty sa Versailles, France noong 1919 para mapalaya ang maraming bansa sa Europa. Sa treaty na iyon, nandun din si Ho Chi Minh. Ipinaglaban niya ang kanilang kalayaan sa Vietnam, kaya lang hindi siya pinabigyan ng France. Dahil naging aktivista na si Ho Chi Minh, ikinulong siya ng 3 taon. Nang nagsimula ang World War II noong 1939, nag-struggle ang France laban sa Germany. Kaya hindi na masyadong naipagtanggol ng France ang kailang colony sa French Indochina, kabilang ng Vietnam, sa panakop ng Japanese Imperial Forces. Kaya dahil dito, umuwi si Ho Chi Minh sa kanyang bansa sa Vietnam. Nang nakipaglaban na si Ho Chi Minh at lieutenant pa lang sa panahon na yun si Nguyen Giap, nakipagtulungan sila sa Amerika para labanan ang mga Hapon na sa kanilang bansa. Nang natapos ang World War II noong 1945, napalaya ang mga bansa sa French Indochina, kabilang ng Vietnam, laban sa Japan. Pumapila din si Ho Chi Minh sa France na palayain ang kanilang bansa, kaya lang hindi siya pinagbigyan ng France. Dahil dito, nagalit si Ho Chi Minh at nagsimula nang magrebelde ang mga Vietnamese laban sa France, kaya noong 1946 ang simulain ng French Indo-China War, na kung saan sunod-sunod ang mga pang-aambos at pang-atake ng mga Vietnamese sa mga kampo ng France sa Vietnam. Nang nagsimula ang Korean War noong 1950, ang North Korea sinusuportahan nito ng Communist Soviet Union at China. Samantala, ang South Korea sinusuportahan nito ng NATO sa pamumuno ng Amerika. Nang natapos ang Korean War noong 1953, sinundan ito na mas lalong lumala na French Indochina War noong 1954. Lalo na noong May 1954, ang huling laban ng France sa North Vietnam,
laban sa mga Vietcong sa pamumuno ni General Nguyen Giap na kung saan ang pagkatalo ng France. Of one of the greatest logistical feats in military history. On March 13, 1954, Viet Minh artillery on the hillsides began raining down. The besieged troops could only be reinforced and resupplied by airdrop. Hindi na pinagpatuloy pa ng France ang digmaan sa Vietnam kahit sinuportahan pa sila ng Amerika dahil hindi pa sila masyadong nakabangon pagkatapos ng World War II. Pagkatapos ng halos 100 years ng panakop ng France sa French Indochina, kabilang ng Vietnam, tuluyan na itong natapos. Pagkatapos ng digmaan, nahati sa dalawang bansa ang Vietnam, North Vietnam at South Vietnam. Ang North Communist Vietnam, sinusuportahan ito ng Soviet Union at China, samantala ang South Vietnam, sinusuportahan ito ng NATO, lalo na ng France at Amerika. Ang Vietnam, isa itong Buddhist at Christian na bansa. Nakipagsanib lang sila sa Communist Soviet Union at China para mapalaya ang kanilang bansa. Noong September 1954, nabuo ang SEATO o Southeast Asia Treaty Organization. Binuo ito para mapigilan ang paglaganap ng komunist sa Southeast Asia. Ang mga bansa na membro nito ay ang Amerika, France, Great Britain, Australia, New Zealand, Pakistan, Thailand at Philippines. Sa Southeast Asia, dalawa lang bansa ang membro nito, ang Thailand at Philippines, dahil sa presensya ng komunist na sinusuportahan ng China. Ang North Vietnam sa pamumuno ni Ho Chi Minh, nais lang sakupin ang South Vietnam para mabuo ang iisang Republic of Vietnam. Samantala, ang South Vietnam, suportado ito ng NATO lalo na ng Amerika. Nais nilang sugpuin ang North Vietnam para mapigilan ang paglaganap ng komunist. Ang resulta, lalong lumala ang giyera sa Vietnam. Kaya noong November 1, 1955, tuluyan ng sumali ang Amerika sa giyera sa utos na rin ng Pangulo ng Amerika na si Dwight Eisenhower. Sa naturang digmaan, ang plano ng Amerika, bombahin ang fuel depot sa North Vietnam para humina ang kanilang mobility. Kaya lang, nahirapan ang Amerika sa pambubomba dahil nakaabang doon ang SAM o Surface-to-Air Missile ng North Vietnam na bigay sa kanila ng Soviet Union. Samantala, sa ground offensive ng Amerika, lalo na sa jungle fight, nahirapan sila paano talunin ang mga Vietcong dahil sa panahon ng giyera, bigla na lang itong nagsusulputan sa mga kagubatan at lagusan. Nahirapan din ang mga Amerikano tukuyin ang mga Vietcong dahil ito ay magsasaka sa umaga at sundalo sa gabi. Noong 1959, binuo ni Ho Chi Minh at ni General Nguyen Giap ang Ho Chi Minh Trail. Isa itong ruta na dito dumadaan ng mga armas na pandigma mula North Vietnam, Laos, South Vietnam hanggang Cambodia. At noong December 1960, binuo ng North Vietnam ang National Liberation Front para suportahan ang mga rebelde sa South Vietnam. The unwavering self-belief that the United States was the superior force. The flawed belief that they could not be beaten. Many in the United States did not realize Vietnam would be a very different kind of war. Using classic guerrilla tactics, they would hit and run and attack only when they were sure of victory. They developed what might be called a grab and hold tactic, where rather than staying at a far distance when the helicopter comes in, as it's landing, it's very vulnerable. They want to hit that helicopter with small arms fire and try to destroy it. And then once the American soldiers disembark, then they want to attack on foot as quickly as possible, so that if those Americans call in an airstrike, they're going to kill their own people. The guerrilla warfare they did was very, very effective. The Viet Cong had been fighting for generations. They knew the jungles, they knew how to hide, they knew how to bury themselves in the ground, they knew how to build the tunnels, which they would melt into. Pitted against these effective guerrilla fighters were many inexperienced Allied soldiers.
fighting a war on foreign soil with little training for the environment which confronted them. I mean, for example, a lot of firefights. You'd have a Marine or US Army unit that was advancing through the jungle on a sweep, which could go on for days or weeks. And they trudge through this dreadful country day after day. And nothing happens for days and weeks, and then suddenly, wham! And they find themselves in a firefight where very often the Viet Cong would just fire for 30 seconds, a minute, and then be away before the Americans could deploy air power or artillery power against them. Direct contact was not the only threat while on patrol. The Viet Cong also turned their enemies' weapons against them. On any given day, there would be thousands of leftover American artillery shells or bombs or duds. The Viet Cong would go in and take those duds or those unexploded bombs away and then turn them into their own improvised mines. It was like playing Russian roulette, marching through the jungle. Other traps drew on materials within the jungle itself. The punji stakes in the pits that were camouflaged by very thin coverings is a prime example. They might put spikes into big logs and hang them on trees with a tripwire so the log would fly down right about chest height and impale Marines that were doing patrols. So they were very, very effective. You didn't know who the enemy was because they weren't in uniform. They wore the same sort of black pajama type outfits as the ordinary peasant in the fields. The peasant in the field could have a gun buried under a bush, and as soon as the soldiers passed, thinking that they were friendly, they'd whip out the gun and shoot them. Among the most ingenious elements of the Viet Cong's guerrilla campaign was the use of the tunnel system. The use of tunnels in war was not new. Soldiers of many different generations, in many different kinds of war, have dug into the earth in search of protection. But the sophistication and extent of the tunnels made them a remarkable part of the Vietnam Jungle War story. They included medical facilities, kitchens, storage areas for food and ammunition, sleeping quarters, as well as ventilation shafts and smoke outlets. The Viet Cong were slight, small people. The American big fellas couldn't chase them down there. They could disappear, and then the Americans would march over them, and they'd reappear behind them. American General Westmoreland believed in the strategy of attrition. If he deployed enough firepower and enough of his opponent's forces were killed, the battle would be won. Natapos na lang ang pangalawang termino ng Pangulo ng Amerika na si Dwight Eisenhower noong January 1961. Hindi pa rin nila natapos ang Vietnam War. Kung titinan mo ang pagkatao ni Dwight Eisenhower, isa siyang veterano noong World War II. Siya ang namuno bilang isang Allied commander na naglanding sila sa Normandy, France noong June 1944. Pinasanib pwersa ng Amerika, United Kingdom, Canada at France. Halos umabot ito sa 7,000 na naval fleet at ito ang pinakamalaking armada ng naval fleet sa kasaysayan. Ang grupo ni Dwight Eisenhower kung bakit maraming bansa sa Western Europe ang napalaya noong World War II laban sa Germany. Sa kabila ng karanasan niya noong World War II, hindi pa rin nila nagawa ng paraan paano talunin ang mga Viet Cong sa North Vietnam. Nang naging Pangulo na si John F. Kennedy ng Amerika noong 1961, pinag-uutos niya na lalong palalakasin ang pwersa militar na ipapadala sa Vietnam. Noong 1963, naging leader ng South Vietnam si Nguyen Diem at nanatili pa ring leader si Ho Chi Minh sa North Vietnam. Nang namatay si John F. Kennedy noong November 1963, naging Pangulo ng Amerika ang kanilang Vice President na si Lyndon Johnson. Dahil nahirapan pa rin ang mga Amerikano paano sugpuin ng mga Viet Cong, kaya pinag-uutos ng Pangulo ng Amerika na bombahin ang Ho Chi Minh Trail noong December 1964. Operation Rolling Thunder began.
a sustained strategic bombing campaign against North Vietnam, which continued until October 1968. A campaign that led to a vast amount of destruction, but no strategic victory for the U.S. By 1967, the United States had dropped more bombs on Vietnam than the Allies had dropped in Europe in the Second World War. When you look, 4 million tons of American bombs dropped on South Vietnam. I think one could reasonably guess that about 3.99 million tons achieved absolutely nothing except to devastate the environment and kill a lot of civilians. The Americans were still on a sort of World War II and Korean War battlefield where they would have massive military attacks preceded by bombardments and aerial support. This sort of war would not function at all in the jungles of Vietnam. U.S. strategists also adapted their tactics. In 1966, the U.S. adopted a search and destroy strategy. Men were sent out on patrol from fire bases to locate and engage the enemy. Once engaged, artillery and aircraft could be called in to suppress the enemy. The strategy, Westmoreland hoped, would find, fix, and finish the elusive Viet Cong. Sa tagal ng digmaan, maraming beses na nanalo ang mga Amerikano, pero mas maraming beses na nanalo ang mga Vietcong. Kaya nagdesisyon ang Pentagon na patayin ang mga general sa North Vietnam, lalo na si General Nguyen Giap, dahil ito ang pinakamatinik sa lahat. Kaya gumawa ng special operation ng Amerika at pinadala nila ang kanilang magagaling na sniper. Marami man silang napatay na general, pero hindi pa rin nila mapatay-patay si General Nguyen Giap. Natapos na lang ang termino sa pagkapangulo ni Lyndon Johnson noong 1969, hindi pa rin natapos ang Vietnam War. Nang naging pangulo na ng Amerika si Richard Nixon noong 1969, pinag-uutos niya na papalawakin ang giyera sa Vietnam hanggang Cambodia. Noong September 1969, namatay si Ho Chi Minh dahil sa heart attack sa edad na 79 at ang pumalit sa kanya bilang leader ng North Vietnam ay si Le Duan. President Nixon has sought to relieve military pressure on Cambodia and South Vietnam. President Nixon said the operation had already captured more ammunition than the communists used in the past entire 6 months in South Vietnam. Noong February 1972, pumunta si Richard Nixon sa China para ayusin ng Amerika ang kanilang relasyon sa China. At sinundan nito ng treaty sa Moscow, Russia noong May 1972 para limitahan ang anti-ballistic missile. Noong January 1973, nangyari ang treaty sa Paris, France na kung saan nagkasundo ang North at South Vietnam ng ceasefire para maging mapayapa ang Vietnam. Pagkatapos ng treaty, dahan-dahan ng pinull-out ng Amerika ang kanilang mga armas ng pandigma sa Vietnam. Kaya lang, nilabag ng North Vietnam ang treaty at nilusob pa rin nila ang South Vietnam. Hindi na masyadong nilabanan pa ng Amerika dahil alam nila na hindi nila kayang tapatan ang malahalimaw na mga Vietcong. Kaya ang ginawa ng Amerika, inarmasan ang South Vietnam para labanan nila ang kapwa nila Vietnamese na mula sa North Vietnam. Kaya lang, hindi umubra ang mga South Vietnamese. Lalo na ang pagbagsak ng probinsya ng Saigon sa South Vietnam dahil napasok na ito ng mga Vietcong. The conquering tanks burst straight into the presidential palace. Fourth time in a month, the presidential palace had new occupants. At tuluyan ang umatras ang mga Amerikano sa Vietnam noong April 1975 sa utos na rin ng kanilang Pangulo na si Gerald Ford.
President Gerald Ford ordered all U.S. troops and citizens out of the country. Permit the movement of refugees to the area of their choice. And on April 29th, Armed Forces Radio began playing White Christmas to signal an evacuation was underway. Dawn on the last day. The last helicopter came in for a handful of U.S. Marines, a humiliating end to the American presence. Pagkatapos ng 20 years na pagkipaglaban ng mga Amerikano sa Vietnam War, tuluyan na itong natapos. Ayon sa datos, 58,000 ka mga Amerikano ang namatay sa giyera sa Vietnam. Pero, ayon kay Ernie Baron, mahigit 1 milyon ka mga Amerikano ang namatay at nawawala, lalo na sa kabundukan ng Vietnam. Maraming mga Amerikano ang hindi na nakabalik. Ganon din ang sa panig sa Viet Cong, mahigit 1 milyon ang namatay at nawawala. Bilang pagpupugay ng mga Vietnamese kay Ho Chi Minh, ipinangalan nila isa sa lungsod sa probinsya ng Saigon, ang Ho Chi Minh City. Of course, that moment, that picture, that day changed my life forever. I can smell the fire, the smoke, the burning that I see that picture. Sounding out the vintage where the grapes of wrath were stored. He hath loosed the fateful lightning of his terrible swift sword. His truth is marching on. Glory, hallelujah. Glory, glory, Sa kabila ng tulong na natanggap ng Vietnam na mula sa China sa panahon ng Vietnam War noong 1979, nagkagiyera silang dalawa. Dahil noong 1978, inatake ng Vietnam ang Cambodia at nilusob nila ang Khmer Rouge na kalyado ng China. Dahil dito, nagalit ang China kaya nagdesisyon sila na parusahan ang Vietnam. Good evening. China's war of punishment against Vietnam. Kaya nilusob ng China ang Vietnam noong February 17, 1979. At natapos ito sa loob lang ng isang buwan noong March 16, 1979. Sa naturang digmaan, umatras ang China, pero para sa China, sila'y panalo dahil maraming casualty at mga ari-arian ang kanilang nasira sa Vietnam. Pero ang kanilang pag-atras, ito'y sinyalis ng kanilang pagkatalo, kaya panalo ang Vietnam. French ambassador to Vietnam, Nicolas Wannery, said that this special year is an important to look back on the past journey and reflect on the future of cooperation between the two countries. President Jacques Chirac, during his state visit to Vietnam in 2004, stated that the France-Vietnam relationship is a unique and strong one, formed based on sincerity. The visit of French President François Mitterrand in 1993 was the first by a Western head of state to Vietnam. Now, it goes without saying that Vietnam and the US were mortal enemies during the Vietnam War. In the decades that have passed since that dreadfully bloody conflict, the two countries have restored diplomatic ties, share a friendly relationship and cooperate in a whole host of fields. The Vietnamese government had made steady efforts to create the conditions for the normalization of relations with the U.S.
It's a state funeral for a national hero. Vietnam's General Giap, the independence icon who masterminded military victories over colonial power France in the 1950s and later over the Americans. Kung sinasabing si Parao ng Egypt, si Alexander the Great ng Greece, mga Roman emperors ng Italy, Napoleon Bonaparte ng France at si Adolf Hitler ng Germany. Binansagan silang mga matinding tao nga nabubuhay sa kasaysayan. Kung saan, paano sila namuno na walang katulad. Sa likod, sila pa rin ay tao, may hangganan din ang lahat. Sa kanilang pagpanaw, kasabay na rin naglaho ang kanilang imperyo. Jesus Christ ang pinakamatindi sa lahat. Kung saan pinadala siya sa lupa ng Ama sa itaas para iligtas ang mga tao sa pagkakasala. Ang pagsisimula ng bagong tipan ng Biblia at ang paglaganap ng Kristyanismo. Sa Islam, tinawag siyang Isa. Sa 5 pinakamatinding propeta na binanggit sa Quran, isa si Jesus Christ sa pinakamatindi. Ganun na lang ang pagpapahalaga ng 2 higanteng reliyon na iniwan na magandang aral ni Jesus Christ. Namatay na lahat ang kumalaban sa simbahan, pero ang imperyo ng Panginoon na natili pa rin at wala itong katapusan.